yan. Sundan mo lagi yan. Hey yo, what's up? Waray baller nga pala, no? So, ngayong gabi, bali andito ako ngayon sa Antipolo at in-invite ako para maglaro dito. Umaasa ako na sana maganda yung magiging takbo ng laro namin. Makachamba sana kami. So yun, mga kawaray, no? Sana magustuhan nyo yung laro namin ngayon. Paki-support na rin. Please like, subscribe, and hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na lalabas namin. Kaya abang lang kayo and papunta na tayo sa car. Alright. So yun guys, what's up no? So bali nag-umpisa na sila. Bali nag-umpisa na sila. And late na kami dumating. Ano score na kaya? So yun, may mag-antay muna ako. Shout out. Ayun, bali late na kami dumating. Habol na lang kami. Sundan mo lang. Yan, ganyan. Okay na, bili na. Basta kailangan nakikita mo rin dami. Sundan mo lagi yan. All six. Ayaw patira dito. Dito, patira. All six. Okay. 7-6, lamang ang favor kabila, lamang ang kabila. 7-6, lamang kabila.
Labo nga eh. Pakita mo rin ha. Bago pala. Bubble na, on na yata eh. Walang 3 points lang yan. Hindi naman yan ano. Saka wala pa. Puso lang yan. Isa lang yan. Kayang Pato! Ano ba yan kanina? Ganda! Google Chat! Ano ba yan? Nakabitin mo na. Bono ko. Yun yung bulay sir. Bulay dyan! Handa niyo! Oh! Yun na, yun na. Pretty right! Wala! Baba! Si kuya, pinapapagod na si kuya. Ayoko na iyang ako din eh. Nebula Sheer. 1-0! Yaman na dyan, ano? Malamig yun. Wala kang malaki dito. Si Manoy daw. Mukha ka naman, hindi ko makita. Hindi kita eh. Shoot mo na doon. Ay, nagaw! Wala! Shoot! Shoot! Kami na pa! Sumisipa yung Sumisipa yung anak ko sa loob. Pati siya na. Wala! Wala!
lang. Miss lang, miss. Sige na. Sige na, laro lang. Laro lang yan, laro lang. Pag mali, pag nagkatama, Laro lang. diba? Ang tama, hindi ka ba? Go, love, ganda sa pagtakbo. Shooter ko na kayo. Wala! Wala! Lamang. Lalas ko. Ngawit pala to ah. Pangarap ko talaga maging cameraman. Paano ka? Hi guys, andito kami ngayon. Kasi mali ako bilangin mo. Ay, just titunod. Ah, si Manoy! Oh, si Manoy! Sino na? Tay, ba't ka nag- All three! Nagbabalik si tatay. Balay. All three! Wala! Go, Gardo! Go, Gardo! Lakas mo yan, Gardo! Ano ba yan? Do? Wala! Magiging vlogger na nga eh. Mahirap mag-edit. Ay, Magiging vlogger na ako. wala, kuya. Ay, sorry. Hindi, ang ganda ng camera sa akin po. Magiging vlogger ako ngayon. Ay, Sherian. Ready rin. Dapat i-mention tayo sa YouTube neto ah. Tatlo kayo. Ang linaw! Wala. 6'5". Andito na pala yung bola. Kaya pwede rin. Oh my God. Pwede na ako maging vlogger. Look, oh. Oh. Ito na nga. Ipopost pala nito sa YouTube. Tapos ano no? Kung ano-ano pinagsasabi natin. Wala! Gusto na. Sumakit yung tuhod ng asawa mo. Hilutin mo. Hilutin mo, Day. Ay! Alam mo naman yan? Sub daw si Renzo, sub daw si Renzo. Wala!
paay? Ang paay. Ay, pinago, luso. Ay, andito na pala. Kapos mo. Sakit ang tuhod ko. Diba? Problema si. Last cheese na. Pagod. Isa pa? Oo. Sige, sige. Puro bititira kang puti. Dami mga tira nyo. Mani. Ang tututok. Tira, puro. Ganda ka na. Lalayo sa katotohanan. Sayang mga pasa. Naman kayo, guys. Ginagabi na kami dito. Ganda pala pag pagod na. Okay lang kay talo. Importante may video kami. Awesome. Kulang tayo sa ganyan. Kamag-anak namin. Kami, kamag-anak na. Ano lang yan? Bibigyan lang kami ng money. Bibigyan lang kami ng pera. Go to net! Temihi ka dun. Diyan ka dun. Doon ka dumahan. Ah! Go, go, go! Go! Share nga kayo. Bye! Sige, zero. Okay, lapit. Kung daw ang ano, ayusin mo at ano yan, bablog Ang gulo yan. kasi rito. Yung bola doon, hen. Ayusin mo. Hirap pag-iinit. Ihi ka na dyan. Ihi na. Ihi na lang. Kinaihi. Umihi ka na dyan. Ihi na lang. Ganda kayo. Damang lagi. Tabi kayo dyan yan. Nakatabi lang na niya ate ha. Walang away. Hindi ka naiyak eh. Tito, hi. Hi, Tito. Ay, bawal doon, no? Kaya na siya naglalaro. Tunay. Ano yung bag ko? Maglabas na tayo ng pangposta. Oh, dalawa kayo. I don't know, kahit pa magkano yan. Ngayon ka eh. Wala yung 1 million. Wala. Hoy, Maya! Kanina ka pa! Umayos ka! Sige, nashoot mo na yan. Kuya Maya, ano ka ba? Uy, lalo ba kalaban yan? Oo nga. Okay lang sa kalaban na. Hindi mo na-shoot ah. 7 po.
Are you drunk? Nabili sa ISO. Are you drunk? Bakit? Minsan pa, kung ba nasira yan? Yan. Te, ikaw nga muna, te. May kukunin ako. May kukunin lang ako. Jel, ikaw nga muna, Jel. Paabot mo. Yung enemy. Takbo. Wala! Shoot! Bakit kasi? Lagi ka na lang nakawaway. Bakit? Ibigay mo kasi Angel. Si Pudoy. Wala! Ang akala mo, shoot ka ha? Baba, marami! Baba! Dalawa kilos? Shoot! Go to net! Wala! Kala mo lahat shoot ka. Wala pa din. Ay, shoot ka talaga. Wala. Napagod na ano. Screen! Baba! Screen! Oh, may coach ka dito ah. Hindi ka ni Bulay. Hi muna, hi. Dol, sak mo na dol. Islam knock mo. Slam dunk ang spike yun eh. Islam knock yung gano'n o. Inongod-ngod. Islam knock yung ano. Inongod-ngod. Wala! Ka dito. Oh, diri ka. 1-0. Ball ko eh. So tight mo the ball ko. Dalawa. 2-0. Three zero.
Four, zero. Five, zero. Five, one, 5-1. 6-1, 6-1. Ano, magsasab ka to? Yan. 6-2. 7-2, 17. Ay, grabe. 7-3. 8-3. 9. 14. Bukas yung hirap ito makabangon. Ito na, mababayad kami kasi talo kami. Okay lang yan. Oh. Talo kami, it's okay. Okay. So yun, what's up guys? Bali, tapos na yung laro namin. And, ayun na, bali talo kami. Grabe, shooter ng kalaban. So, ganun ba man, sulit pa rin sulit. Kahit na talo, ganun talaga. So, bali pa uwi na kami. And,
Ay, kahit talo mo lang. Uwian na. So, yan yung mga... Yan yung mga pure na waray bowler, oh. Mga pure waray, alright. Mga pirardihon la. Ahay. So, yan, bali pa uwi na kami, guys. So, yan, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and comment na rin kayo. Yeah! Subscribe ko. Subscribe. So, yan, bali pa uwi na kami.